Hello guys, good morning. I'm Coach Sunny. Ngayong araw, may tip lang ako po sa inyo about sa dishwashing liquid. So, tip ko lang po para malaman nyo kung pure ba yung ginagamit nyong dishwashing. So, ganito lang po para malaman nyo. So, itumba nyo po yung dishwashing nyo. Kung mabilis siyang gumagalaw, ibig sabihin maraming tubig. So pagka tinumba mo po at mabagal siyang gumalaw, malapot siya, ibig sabihin po pure yung ginagamit yung dishwashing. So gagaya po nito, so napakabagal po siyang gumalaw, ibig sabihin hindi siya tinipid yung malapot siya, hindi siya tinipid yung ingredients. So kaya sulit po ang mga customer pag ganito po yung quality yung ginagamit nyo po. Kaya po yun lang po, maraming salamat. Sana po nakakuha kayo ng magandang idea. So God bless all. So dito lang po ito sa San Martin, mabibili sa Headmaster Barber Shop. Thank you. God bless.